Guys, magbili tayo ng malunggay. Mag-get tayo ng malunggay, guys. Lagyan natin ng sardinas. Galaw. At idol, maraming salamat sa pagpunta. Ano natin ng add moderator. Ayan ma'am, may jacket ka na ma'am. Dito guys, sa ano, sa Bicol. Kaya ang ayos natin ganito kasi nasa ano tayo. Nahulog ang... Oo, nahulog nga ma'am. Walang ano man ma'am, walang ano man. Nagaya ko ng malunggay, lagyan ko ng sardinas. Sain po sa Bicol. Saan ako ma'am, Sursugon. Ikaw ma'am, saan ka sa Bicol? Paulo, TV, Miguel chat out. Di man ano, di man nailagi oran. Medyo mainit ngunyan. Pero kan mga nakaagi, mauran talaga. Pero ngunyan na ano, pare may maabot daw na ano eh. Bagyo. Sabi sa balita. Baka buwibis daw darating. Yan, maulan na naman yan. Misamis Oriental. Ako ay, salamat sa iyo idol sa pagpunta rito. Ako idol na ako, Bicol, Sorsogon. Kaya ito, gugulay na tayo kay oras na ng pag-asikaso eh. Ma'am Teresa, saan ka sa Bicol, Ma'am Teresa? Oh, para si Teresa Francisco Plaito. Kamsuro kaya ata mama no? Dito ako sa Kubo. Kaya ganito lang ano ko eh. Kaya dito ako sa labas ng bahay sa Kubo. Ano dito kayo mahangin. Kita mong paligid oh. Puro nyug. Puro nyug ang paligid. Namiss ko ang malunggay kaya nagulay ako ng malunggay. Sa maganda dito sa Kubo kay doon kaysa doon sa bahay kay sa bahay mahina ano internet. Dito malakas. Doon hindi ka maka-live ng maayos sa bahay.
Lalag ka? Hmm. Gigit. Bawang sibuyas. Sardinas ang ilagay mo, hindi sila. Hindi ah. Okay lang. Talon mo nito. Meron. Ganun. Ay. May kanin ba doon? Hindi na tayo. Ako na yung sinabi. Mahaba naman yung dalawa. Hindi mag-aobra doon sa malaki yun. Ganda na dyan pagkahapon. Oh. Kitang-kitang araw. Matanggal yung mga karang dyan. Ganitong oras ang liwanag dito sa init na ang araw. Yan ba? Lulubog no? Kitang-kita. Tanggal yung mga kaya dyan na karang. Kahit na alasa. Kahit na ano pa. Liwanag pa. Kaya kita pang ano.
Kahit abutin ka ng mga alas 7 rito. Walang lamok kahit may ilaw na. Nahawa na naman. Yan o, pag naano ko pa yan, hanggang doon sa may pilapil na. Damuhan. Lagyan ko pa ng mga ano. Dapat na doon yung ano. Yung ano ko dito. Ano. Sabi mo kahapon butis pala ang ating gawin. Sabi mo kagabi. Eh, inukoy mo na. Yung, Isa pa doon eh. yan, kaya naman mo na. Sino naman ngayon. Kasi nahawa na pa yan doon. Ang tanong na ito. Pati sila tanaw din. Ah! Pati yung aso, pasok dito kasi yun.
Hmm? Abot yan doon, hanggang doon, liwanag kay, ano eh, Kabila. kitang-kita na eh. Ay, kamis na. Kasi mga manok, hindi makatulog maayos. Ano yung magdamag natin? Tulog natin, patay na lang dito. Yung motor eh. Dapat ang motor mo dun yung madali. Madali mo dito. Lipat ko yun doon. Oo. Yan, madali lang yun. Pag nakaano. Ano ko po eh. Yung motor na dyan, hindi mamaga sa labas, hindi nga nawala. Wala naman yata dito magnanakaw. Ano naman natin. Wala yung bagsak ng niyog dyan. Rinig mo? Nakara siguro, mga bata, mga bugol. Nag-aakit ng pili doon. Ito na ang medyo mari. Kung siyang makit, hindi naman daw siya. Hindi ba yung dyan yung kasama niya? Pero nakita ko yung dalawa, papunta dyan, ay kanila eh. Sino yung dalawang bugoy? Hmm? Yung dalawang bugoy? Yung dumadaan dito? Galing dyan eh, dalawa eh. Sino yun? Siguro, nagkain ng pili. Dami doon kainan. Eh. Yan ang medyo mag-agit dito. May tumira na nangyari. Kasi yung patinyog doon sa ano, nawala eh. Yung? Yung niyog, Wala na rin? di ba may niyog doon sa may tuilit bandang dito, banda dito, yung sa ating kinukunan ko. Mayroon yun eh. Wala na ngayon. Pantay ko doon, wala na. Tumira. Kasi dito yung dadaming dami sa isang buhit ng dami. Nawala. Hindi pa yun naman hingi sa'yo. Yung ilan sa akin, buko. Kung hindi ka nabigyan niya ng buko. Ay, bibigyan mo ng buko. Lahat sila kukuha. Bitang, siya, si mama niya. Ilang buko makukuha niya. Hindi kung mag-sampu yan, di 30. Kaya sunod, hindi ka na pagbibigyan niya. Bigyan ng buko. May inyog kayo, doon kayo kumuha sa inyo. Eh, dito, iniingatan ko rin yung kayo. Naman lang yung inyog eh. Marbis kayo. Pwede ko na ano, tatlo. Buti ko siya ang kukuha lang. Sasabay niya si Bitang, sasabay niya si mama niya. Hindi na mawala. Ingin na naman yung kambing. Siguro papapasok na yan. Yung isa, nakawala, pinakwalan ko yung isa, inali ko para... Yan ang mga... Yan ang malapit lang naman dyan sa may ano nila eh, bahay. Sa likod lang ano, ipasok mo na nga. Ay, busog na yung mga yan.
Idol, salamat sa panonood, Idol. Salamat sa support. Ganito ang buhay sa probinsya. Simple lang. Pag ganitong oras, kasi kaso na ng hapunan. O, kaya pala maingay na isa. Inaiwan. Foto sa'yo mo. Kami, mapapakal namin. Away ka naman dito. Ma'am Lucy, Migalap siya. Good afternoon, Ma'am Lucy. Nagkayak ako ng malunggay kaya maggulay ako. Kaya pala ingay ng ingay. Kaya palang ingay na. Eh, Kaya init na iwanan siya sa labas. mag-isa na sila siya sa labas. Ang isa nakaupo na doon. Hunay-hunay na.
kaya tao yan? Hindi man, Ha? hindi man maganda yan. Hindi yan si Od. Usok lang na usok lang. Mausok? Huwag ka na magluto. Hindi ka magluto. Kunwari, kunin nila 10 o 10 lima. 10. Tatlo. Ilan ba ang usually ang laman niya? Ha? Ang alin? 10 ng buko. Ang dami, 5. Diba? Oo. Pero, siyempre, kulang yung 5 eh. Depende. Kaya, kukuha yung may 10 lagi. Is tatlo siyang pamilya, tatlong pamilya sila maghati-hati. Di, kukuha ng 30. Yung laki ng kawala, 30. Wala na doon banda. Kaya, laging ganyan yung style niyan. Yung isa, kanya lang, kanya. Tapos pagkuha na, sabay na yung, tao naman doon. Si Buboy. Kulit ni Bubo. Ay! Walang pirak yun.
Hmm? Puso. Kala ko diyan pala sa tama. Tawa ko kay ano. Kayo. Iyakan niya talaga. Hmm. Habakan. Ano ka muna kahapon?
Bigyan mo kami ng pagkain na.
daing guys. The best. Customer credit. Gcash. Arigato, Gcash. For my dream summer, Gcash is the best way to pay. Dito na ako. Guys, kain tayo guys. Mukbang tayo. Dito sa ating kubo. Yan, kain natin. Yeah. Ay, alika na. Sinundan ako. Sinundan ka? Saan kayo pupunta yung sabi? Ah. Baka dito nagkakain ha. Kain kayo. Dito. Guys. Dito tayo sa labas kay mahangin. Pasko. Kayo. Ay, ito. Ano nga? Pindot-pindot mo naman. Sila ko dun. Para na. Ay, pwede magtago dun sa. Ah, kain ka na? Pakpik niya tayo. Hmm? Kalam. Hmm. Hmm. Hmm.
May ka na kumain namin. Walang ilaw dito. Ang dami ko dito dami na. Wala nga naman pa. Wala. No? Ang liwanag na eh. Pero wala. Ako. Dami lang. Lalabas pa yan. Ay, tatago pa lang habang. Walang bugas. Malunggay. Papaya. Sardinas. Hindi gumagana ang oras. Ayun na pa yun. Dapat isang oras na yun. Wala lang. Kasi ano pa yan. Minutes pa lang yun. Isang oras na. Ano? Kaya pisto. Kahit ang tambay ka dito. Ano lamok ka? No? Ano lamok? Ay, Silong. Marami nga din doon. Amen. Ang camera ko. Labo. Ha? Ba't kaya malabo? Yung beses kasi na lang. Labo. Ang sarap niya.
Pero kung dito banda nilagay yung ilaw, kita dito. Ay, may na ito. Bakit? Ikaw? Nila ko dun. Kasi pwede paggabi, hinalak ko agad yung kasi pwede magtago dun sa gilid pag nakatiwang mo. Pwede man bumili sila kahit na nagalap. Ano nga naman siya Bukas ng ilaw. Hindi basta lang pumasok doon. Hindi kasi makapasok na. Basta lang alak yun. Hindi mo tinatanong. Alam ko na ano, pag may alta. Pag ano ilagay natin yan, sobra. Balik na si military daw. Wait lang muna yan bago. Hindi ba? Kaya nga. Kaya ikaw? Dito tayo nag-picnic no. Tapos dito, hangin. Lagyan mo na dyan. Dahil pa no. Yan. Yun Ano yun. sa pagkain? Pero, Hmm. ako. Lagyan mo yan. Bantayan ba? Hmm. Ah. Kain ka na. Ano mo sa college? Kain. Parang tuko natin dada, wala na. Ba siguro? Kita ko natin sa may pagkain na eh. Medyo araw. Wala yata. Tama ba? Hindi ko na naririnig doon. Oh. Pag walang ilan, hindi na makita kung saan banda. Kasi lang pag may ilan, mag-ilaw sila. Makikain mo naman. Tingin ko baka umakyat yun. Ang dalawang ban na pili yung kamo. Kita nila yung pili marami pa. Marami pa ano eh. Marami pa bunga doon eh. Dito sa may ano. Butang ko lang sila dyan. Dami, hindi ba marami doon mo parang ginanong. Kaya panay wala na nga sila dito ngayon. Hindi lang nagdanda. Araw na hindi ko na nakita.
Ang kain guys. Nariwang hangin sa labas. City na yan. Nagkakrak. Nagka-blind. No? Camera yan. Kamera. Mano? Ano? Linisan lang. Pusin yun. Ano yan? Na? Gusto mo? Gawang ka naman nga yan. Ano? Hindi pa tapos. Ayun. Naamoy niya rin. Kalaban niya din yung manok. Tapos ang ano, pag ang manok na itim dad, yung itim, isang turaksok yung ginano na siya. Wala na nga. Napuruan ko naman ng tinilas eh. Kaya matay siya doon sa loob. Namatay? Kaso tuluyan na eh. Bukas ay ano kaya natin? Tinula. Sabi ko, piga ko ng ulo niya. Inis na ako talaga. Piniga ko gano'n. Nandunglay-dunglay gano'n. Maya-maya nandun naman siya ulit. Ay, maghapon, hindi siya nakapunta doon. Hindi niya kinakaykay yun rin dito. Ano pa naman, direct-diretso talaga sa loob. Kain niya pa, kamo. Kasi yun na yun. Ay, matay na. Kaso pag hindi ka. Kulit talaga. Pwede na bumalik. Ano ba talaga? Kanina, kain ko naman. Likot na naman. Walang kada-dala. Maghapon, hindi na siya nakapasok doon. Hindi na ako nakasawa. Kaya ito nakatiwang mo ang bahay. Siya naman yung ganun eh. Ano pa? Ang white chocolate. Firework. Maghapon si ano din nakalabas. Kaya siguro ako din siya kasi narinig ko. Napahiya din siya. Lumalaki oh. Lumalaki siya. Screen yan. Bakit sa level naman? Baka sa akin. Wala lang sa'yo yan. Wala nang bumibili kay Diwa. Bigla siya kasi ano.
ano na, Hmm? parang Gira. rambulan yan ah. Hindi, tumigil na. Pag nagrambot lang dito, matadami tayo. Ha? Damay? Ha? Oh. Oo, malapit tayo. Eh. Wala pa tayo taguan na ano, kailangan ba to yung pag ano, pumalo yung ano, pasok na rin sa ilalim. Kasi pag ganyan, raprating ka ganun, yung mga palay, pataas, pupupa yan kung saan yun nakabupa. Delikado yun. Hindi ko naman yun. Flavor. Alam mo sa tanmil talaga ang makapatingin ka. Pag may mga tanmil na maganda. Ito maganda to. Saan to? Saan to? Sa labas na ng BCDA dad? Ha? Sa labas ng BCDA? Oh. Ilang views na. Yan. Pinpin. Tingin yan, di ba? Dami yan. Yes. Ano na? Tapos, tumetya. Sexy. Magic. Ang tawag sa kanya, magic girl. Hindi siguro dito sa mga damit niya. Parang tinupi-tupi lang. Parang lumaki siya. Galing. Nakangayon judges eh. Galing. Team Philippines. Totoo talaga si Juday kasi ano. Hala. Hala. Kinikiskis ang paa. Bye-bye guys. Mag-ina na tayo.